Alam mo, saka ano ko ng mas ka din. Alam niya, dito mo sa tao mo. In love siguro siya kaya Ano yan? Ano ba katamad? Ah, kalukuhan yan? Kailangan ng tao ba yan? Wala nang tao. ano agad nakasandal. Alam mo, unang araw mo ano, pagka mo wala magtitiwala, ngayon lang sumalta agad. Pwede ka naman mag-ano na wala na bus mo. Sabihan mo wala, ano lang kaya mo, ano, bigyan mo sa libo. Need. O, may patay ka mo. Ay! Mention!
Kaya pala lagi nandito, may balak pala eh. Pero, Nagahan. Yung balak umuha. Dadaanin ka pa sa pagka-start to. Tutuyo din lang yan. Tutuyo. Basta yung grato, yung mag-ano ko nito mamaya, yung uubuhin. Hindi naman tanggalin ah. Ay, naku. Sarap. Diba, halo? Ang tawag, huwag natin mag-iiba na. Kahapon nga ihalo sana namin sa langka. Sabi ko mag-iiban lasa. akala ko kasi dito sa office na kasama sa office na. Ha? Akala ko kasi dito sa office na. Hindi ko alam yun. Oo, sabi, sa office nila. Sabi. Dagdagan natin ito. Luto na yan. Ano tabasa? Wow. Ang dahon. Punta pa lang yata yung sigarang, no? Ha? Pupunta pa lang dito. 45,000 daw yung pera kailangan sa... 45 para? Cremate ba? Laki ah. Ito na kaya ito. Pwede na yan. Ah. Ay, malunggay. Talagay mo yung malunggay. Bagay, pailalim mo lang yung malunggay.
Pwede na yan, no? Lagay mo sa ilalim ng manila. Ilalabas din yun. Malunggay din. Oo. Hindi lang sa ito sa labas. Ikaw na. Kaso nakakaano yan, nakakabatas po babae kain yan. Kasi hindi pa may, hindi kang